Ebo si Bok guys. Bok. Yan, yan. Suot mo na. Sige po. Suot. Sige na. Apa yata? May konda. Ay, pusa. Pag may konda. Pilipin na naman ako, sabi niya. Ay. Sino tanong pa ate? Ayan ni kuha ni Ay pala ita. Gwen pala eh. Ay, pusa, ayaw. Isilig mo dyan eh boy. Ano boy? Ay, ilak na. Doon na muna kayo, doon na muna kayo. Naiilang eh. Hi guys. Welcome to my guys ko. Welcome to my guys. Ah, din na yun. Makalit si kayo. Takal na si Kai. Buti ka patay. Nakakatakal ka Kai. Sana all. Yes sir, tali mo na dyan ulit dyan. Diligan na naman. Buti pa si Kai, nakakadilig. Kami mga kete. Kai, pamoy. Sangit siguro nakatanga to. Si sir, tali mo lang. Sabi ko sa Itali mo inyo lang. eh. Itali mo lang. Matapang sir eh. Oh! Itali mo dun sir, tali mo. Yan, yan, yan. Yan. Sabi ko sa inyo sir, matapang. Oo, ayan mo yan. Huwag nawakan ni Magic. Para lang saan kang bumabangon. Ayo, Saan kang bumabangon boy. Yung narelax lang yung inahanda pa lang yung pet-pet eh. Ang sangit data. Ang galang ang. hawakan mo na. Sir, ilayo mo muna si Kai. Atot na atot. Sir, hindi ba baliktad? Tama sir. Tama ba to? Tama yan. Ay, hey! Pod, baka mo si sir dito. Matapang to ah. Amin. Hawakan mo lang yung dalawang tenga bro. Sure boy. Ayaw mo sir, ang dalawang. Basta, person mo lang din yan sir. Ano mo lang din sir. Alaga mo lang. Yan, yan. Taas natin, taas natin. Matay pa yata. Naipot pa guys. Guys, naipot pa guys. Tapos matay-tay pa. O, sige. Yeah. Kumansay mo. Pansin mo guys. Na mga boy. Ay, Kumansay yung pet-pet. Yung pet-pet ang amoy mo. Kaya mo yung pet-pet. ay, hindi ilapit. Okay guys. Kaya pet-pet. Hindi ilapit. Pagano mo na? Game boy. Dito kayo sa bayan ng mga manyakis. Yun, yan o. Salat? Anak, kay. Bayan ng magagandang lalaki. Yun o, sana all, taga dito ako. Right! Yun, siya ngayon. Rocking chair! Ano? Uy, Gi, marunong na si Kai. Ayun. Bon na ba na? Bon na bon boy. Sa kamo mo! Mas malala yung amo. Umayo. Tatakam si Kai. Bumayong, wala na pala yung babae. Ang sarap kay. Wala dyan sa gilid siya. Utangin na, nangangamoy. Okay, okay na. Nag-beat mo atan boy. Buti ngayon lang kumadyot si Kai. Naroralan na. Makadjut din o. Naroralan. Ampay. Ampay. Certified makadyot Hindi ka makuhin. Makadjut na. Pangalawang ano muna yun boy ah. Babansagan ka na namin makadyot. Makadjut. Ilang, patitigasin muna natin at first time kumadyot si Kai. Utang nagigigil eh. Gil si Kai, Gil. Ano Kai, kumusta Kai? Binitawan ko na lang. Hello. Right. Enjoyer! Bihasa na si Kai. Di ba sa'yo, di ba sa'yo? Pakita ka dun, Kai. Dalawang babae lang. Magiging tropa pips na natin. Mga makakadyot na. Ay, may virgin pala dito. Ay, sorry ba? Hindi mo sa virgin o. Kayo, dalawa dyan. Virgin pa kayo? Oh. Kapoy. Pero wet hand para rin yan. Mga susi Mga Maria. istoryahang ordaneta to. Happy Fiesta! Shout out kay Mayor. Baka naman! Pesta niyo din pala, sir? Fiesta ko nga. Fiesta namin ngayon. 1 hanggang 8. Ay, baka. Kaya pala, sumabay kayo sa Santa Barbara. Sabay nga eh. Ang Vice Santa ganda, 8. Kaya nga. 8 Dito? Santa Barbara. Oo nga po. Kasi ito dito.
7. Opo. Nandito si Vice Ganda. Aba, matindi rin pala Oo, mga kaya kayo, Vice Ganda. Don Dito, Vice Ganda, una, 7. 7. Dito. Oo, may handa si Pag hindi Pare. pa kayo sawa sa mukha ni Vice Ganda, balik kayo ng Santa Barbara 8. Pag hindi pa rin kayo sawa kay Vice Ganda, Sarah G. Sanay. Sarah Geronimo. Don, 8. sa bahay nila. 8. December 8. Sarah Geronimo. Uy, Sikin. Sikin na naman. Kami nga pala yung dating ex na kasama sa Mr. Pogi Ordaneta. Yun, Iwasan! Nagpaglabanan ng panahon. Alam mo nunong! Lipas na. Wala na kami. Ayos ba, Kai? Sarap pa. Parang balak mo pang birahin din yung isa. Yung matanda doon. Sino? Babae doon. Ay, babae boy. Babae ba yan? Wala. Ay, na lang. Yan na, tingnan natin kung baon na baon o baon na baon nga. Load talaga. Ang hawak yan. Pati na. Alright. Sino ngayon? Who's next? Who's next? Who's next? Susunod na, Ang babanatan mo. babanatan mo. Gumaganda na nakatawan ni Payo. Kasi nung unang pagpayo. Pinakain namin yan ng karne. Hmm. Pinakain namin, tapos pinaano ko nga kanina yun. Ilang pangalang Ako beses. ngayon sir. Ha? Kaya pala, ganado siya. Ako nga sa inyo. Kanina pa naamoy. Ito, binuhusan ko nga ng Kanina ba tubig yun na mo kanina yung eh. pektek? Alas matay sa ano eh. May ka ng ano sir, panyo. Punas mo sa barkada mo. Tali mo sa paa niya. Wala, bully ng lalaking aso yun. Laking loob. Iwan ko lang, pag tripa mo lang, bully ng lalaking aso yan. Tali mo lang sa chinelas niya, sa paa niya. Ang una ba mga talaga siya? Wow. Sobra, gana yun. Meron nangyari di ba sir, na lumaki yung dila, Na, naggaganyan, umaba dila. asong yan sir. Hindi. Tik-tik na. Hindi, meron talaga pag ano, sobra ng Oo. gigil. Yung sa Marikina nun eh, nasa Marikina ako nun, ang haba ng dila eh. Ang haba. Mahahaba po kasi dila ng mga to. Bigyan mo kami ng magandang focus dyan to. Eh, Focus. focus sa kanila. Oh, yan, yan. Wait lang. Sarap oh, labas dila. 1, 2, 3. Ano ba yung picture ba yan? O pusang gala? Isa pa. 1, 2, 3. Ah, pang YouTube din. Video nyo din sa sarili. Bigyan nyo yung mga kami naman ha. Shoutout niya, marami. Kung gusto kayong shoutout. Shout out si na. Jan Joshua Galima. Shoutout nyo dyan na Wala ka ba doon? hindi pa nila alam na shoot kayo ni December 9, Yung pinakawalan nyo dati. Brillantes, Santa Barbara. Mainit-init. Yun ang balita ko ha, December 9. Langya. Oy, Daniel. Daniel. Hello. Katle. Catherine Bernardo. Si Daniel. Sa akin. Hiwalay na ata yun eh. Ha? Hiwalay na silang Ka naman, dalawa. affected ka naman. Eh! Wag, hindi ka kasi isupport ka ng Oh, lahat talaga nag-iiwalay guys. Tignan nyo to, nagdikit. Oh, Mamaya, nagmahalan. nag-iiwalay. Mamaya nag-iiwalay. Lahat talaga nag-iiwalay. 11 years pa kaya. 11 years Ikaw na. nga, 11 minutes, 12 minutes na. Di ba nag-iiwalay? Talagang pinutokan mo ng pinutokan ha. Pero ang masama yan, kung hindi pa kayo, saka naghanap ka ng hiwalayan, assuming. Uy! Bakit hindi, Mukhang may pinapakinggan. bakit hindi ka crush ng crush mo? Ang sakit. Sakit, sakla. Andrea, Baka naman. nakadalawang basketball player ka na. Kaya, sa gabi Buti na lang lang. kami, hindi kami basketball player. Ay, patay Lonzo, yung player itong isa dito. Eh. Okay ka naman. Andrea, Isang gabi lang. sakto, hindi mahilig yun sa hindi naglalaba. Eh, ito, hindi naliligo. Yok lang, baka maniwala kayong totoo yun. Totoo yun. Ayos kay. Ay, nabi to. Sarap buhay ah. Tagal to tayo. Bahala Paiyot dyan. lang ah. Tagal to tayo. Ikaw lang ang... Ako pala ng piyesta nyo dito, sir. Sa linggo. Banda. Sino mga banda? Wala akong pansa. Ay, banda. Ben and Ben. Ben and Ben. Parang pares lang din. Parang nilipat-lipat lang sila. Oo, kasi Malamang si Vice Ganda, baka dito na matulog sa Dito na ordanete. sila eh. Buka. Alam ko, uwi pa kinakausap may nga. nila. Matutulog Oo, sa bahay. kasi, Sabi ko puno pa yung ano. Ay, oo, sa bahay. Wala nyo. Puno pa nga ako. Yung sa'yo, si Vice Ganda ang kwan. Eh, sa akin na, tumawag sa akin si Andrea Brillant. Ano ba yun? What? Ang inang Magagali si Catherine Bernardo. Yung kapitbahay namin, si Catherine Bernardo. Catherine. Actually, sir, hanggang 10 siya dito si Vice Ganda. Oo. So nga lang,
puno na rin kulungan ko, guys eh. Puno na rin. Marami na rin ano eh. Oo, puno na aso yun. Hindi kasya kabayo sa kulungan. Uwi ka na lang. Nangyari tayo. Shout out, guys, ganda. Joke Meron, lang. hindi, meron, may bakante. Ay, makante, Ay, yung haunted house dyan. Oo. Nakita mo yung haunted house. Dyan, malamang. Hmm. Hindi, libre kahit na matulog ka. Hindi, pag andun daw dyan si Christopher Min, yung kaaway ni Vice Ganda. Oh, Christine. Mami Christine. Oh, si Christine. Christine Bernardo. Nag-aaway yung dalawang ngayon eh. Si Christine saka si Si... Vice Ganda saka si Christopher Oh. Min. Yung sinid niyang pangit na mukhang Oo, ano pangit yun. na. Multo yata naman yung... Loko-loko din kasi si Vice. No. Yung tiyanak kaya ata eh. Pinasa sa kanya. Ano, romansa Ano? mo pa ba? Usang Nag-visit talata. din yun eh. Ano din niya, may pangalan din si Na Christopher. ano yun, naamoy-amoy niya. Manager din niya sa Ah. Oh, manager. Ang mga manager kasi Christopher Min, Lolit Solis, Oji Diaz, yan mga manager. mga victim na manager sa Kaso nga lang sa amin, sumuko kami sa manager namin na yan. Hindi kami kinuha. Wala na kumuha sa amin. Kami ang nagsawa. Mahal yung ano eh. Talent fee. Oo. Kami ang mga tinatawag na secret artist. Yun na. Kasi ayaw namin kasi yung mga, alam mo na, yung mga brilyante, yan si Andrea. Ayaw namin sa mga playgirl. Tsaka mas pogi tayo doon. Alright. Oo. Patawid na doon sarili mo. Sogi tayo doon. Kamandalang kami, kamandalang kami. Boy! Kuya, Daniel. Patilya. Jack Daniel. Black level. No. Tandaan nyo, kami, ito mga original na itsura namin pag walang make-up. Oo. Sila may make-up. Mga one lang yung mga yan. Sa make-up lang umaano. Sa amin hindi, ito Kumakapit. original. Doon kayo sa original. Sila Natural sa pick-up face. kumakapit. Sa amin, sa filter. Nye. Ayos ba? Kamay? Kaya mga cellphone dyan. Vivo, Oppo. Ay, nakaw. Nako. Alas eh. Baka naman, paano naman? Sponsor naman po dyan. Kaya, malupit si Pinagalan Kai. nila, ah. Yun, guys, yung mga taga-ordaneta dyan na ano, Yun, oh. gusto magpa-stud kay Kai. Focus kayo kayo. Oo, nandito lang po ito. Message nyo lang po yung dalawang Okay. pogi dito. Nandiyan yung Facebook nilang dalawa. Bahala na kayo mag-uusap. Kahit ano yung presyong isang case lang na rin doon. Presyong kaibigan. Wala dyan. Ganda ng piyesta ngayon sa Santa Barbara. Marami ah. Madami. Silent Sanctuary. Loaded po doon, loaded. Oo. Parokya ni Edgar. Ayun, maganda. Parokya ni Edgar. Tapo. Sino pa ba yun? May nakita ko dun eh. Ano? Eh, mas Sino ba? malupit kayo dito, sir. David Pomeranz. Oo. December 5 ata. Parang sa ano yun? 6 na. Sa eskwela naman yun, school. Sa Sa eskwela, PUNP ba yun? Oh, O at least ordaneta pa rin. Yun, mga... Upang yata. O Upang. Oo, David po. Si Upang. Yun, mga mahilig yan sa mga ano, love song. David Pomeranz. Born to You. Pero sa tutusin lang, kung pang international na kanta, kami, Richard Marx, Yeah. Rick Price, Bon Jovi. nanabalang kami. Linkin Park. Oh, Linkin Park. Ha? Tama na? Kay? Ang lupit mo, Kai. Tinadaan mo kami sana, kwentuhan na. Kaya, padala, kaya, ilang minutes na kaya, kuya? 13. O, teka, ba't kawata ng 20 minutes o 30? Yung pinakamatagal niya sa yung 30, no? Alin noon? Yung sa Greta. yung 30, yung last, no? Libre. Yung last meeting nila. Oo, 30 minutes. 30 minutes yun, nangawit na yung pa ako. Eh, mas malala yung nangyari sa akin. Yung tinakbo ko dyan, Ay, ayun, umuti. nanginginig na yung kapa ko eh. Gumaganon-ganon na, ang hirap kubulin. Nasa ano na yan, nasa KFC na yan. Wala pa, akala ko Order na lagi. Kala ko mamamatay na ako nung gabing yun eh. Kaya hindi ko Pinahabol makahabol. ko ngayon tali. Nandiyo ka ako. Loko-loko, may nabol kasing pusa sa ba? Oo. Ang masama nun, para akong nakikipagpatintero na ganyan, gumaganon din. Ay, may pagkabulan din eh. Oo. Buti hinarang nung mga talubata dyan. Oo, yung Kung mga hindi bata, yun, wala. Takat-takat nga rin yung dalawa eh. Gaya siguro, inisip nung Ang aso. hirap tumatakbo na. Sinabi ni Kay siguro, sige, takbo ka sir, hanggat may lupa. Layo rin nun Pero ah. may nangyari din sa amin sir, ganito, lock no.
ang gusto ng may-ari, umalis muna ako, tabi videoan o pipicturean niya ng lock and load. Lock na nga, ano bang proof ang gusto niya? Basta bitawan mo lang, sabi ko. Paano kung hilahin itong aso nila? Sabi ko, mahal pa naman yung Pomeranian. Oo. Ay, oo. Hinila, sir. Hinila hanggang highway yung lalaki. Ano nangyari? Thailander pa naman. Ay, pusang ka. Ano nangyari? Galit na galit yung ano. Yung may-ari. Oo. Buti ka mo, hinabol din namin yung aso niya. Oo. Tamad-tamad din ako. Hindi ako concern sa aso. Hindi ko abulin yun. Ang bilis na layo. Aso. May pakis pa. Sabi kasi, tawan mo na. Hindi yan matatanggal. Sabi niya. Hindi tumatanggal. Hinila tuloy yung aso namin. Kaya mula nun, hanggat hindi pa natatagal, di ako maalis. Kasi once ang malis ka, hinila yan. Bun eh. Panti ka bun eh. Matapang yan. Kapang to. Puti Sa ka. mga ano. Matapang panti ka dyan. Yan o, nasira nga niya yan o. 59 Okay na. and a half na yung nakakagat niya. Bye-bye! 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 Unalo yung last. Ganit niya. Ganun tapos si Kai. Kayo pareho kayo taga mga dyan. Manawag? Bisis ka, taga-kalmay. Kalmay. Kalmay. Lawak. Alawa. Tangkat na ako. Ludet. Masaya na masaya. Okay ka? Bon, ayusin mo muna yung upo mo bago mo bibigyan. Dapat Sige, yung upong makakatakbo ka. Yan. Nakalagay mo sal? Muna, tarantado ako makakat yan. Ayaw mo si Sir. Subukan, masisira. Gusto mong bumilang ka sa 59 and a half na kagat niya. Kahit na ito. Ang tapang nito. Yung kasama ko, nakatago dyan. Kala, sa may loob na yan yun. Nandito siya oh. Akala niya walang aso. Lumabas. Buti, napatanong yung paa niya. Alam mo yung pixel na binanong niya. Mutik na ko kuya. Ako pala siya. Sabi sa akin, kuya, hindi mo naman sinasabi na yung aso. Sabi niya. Yan. Sir, ayaw mo na papunta doon. Muna. Okay, Ay, sir. salamat po. Overtime ulit. Sir, pwede mag- Yun guys, maraming sa po sa inyo. Ayun. Please subscribe my YouTube channel and like and follow my Facebook page and my Facebook rap.